Magandang araw sa inyo mga ka-chicken. Okay, kumusta po kayo mga ka-chicken? Welcome back dito sa aking channel mga ka-chicken. Nandito naman si Idleon mga ka-chicken, nagbabalik sa inyo. Yan mga ka-chicken, sa araw na ito may share tayo mga ka-chicken. Kung makita nyo mga ka-chicken sa likod ko, ito na yung mga manok natin, mga Rhode Island Red, at saka sa kabila yung ating mga Hubbard sa ating bagong renovate o ginawang paglalagyan sa kanila ng ating mga alagang manok mga chicken. Ayan, makita nyo sa likod. Okay, ayan sila mga chicken, ayos na ayos. Ibabahagi ko sa inyo mga chicken kung ano yung mga disadvantages kung bibili tayo ng fertile egg, base sa aking naranasan yun mga chicken. Kaya ibabahagi ko sa inyo mga chicken para magkaroon din kayo ng idea, Kaya mga ka-chicken, tapusin yung panoorin yung video natin na ito, yung vlog natin na ito, kasi sa dulo marami tayong sa shout out mga ka-chicken. Ayan, maraming nagpapa-shout out sa atin ng mga laging sumubaybay dito sa ating channel. Kaya panoorin yung mga ka-chicken. Ayan, sa ngayon mga ka-chicken, puntahan muna natin, punta tayo doon sa ating incubator. Ayan, tara! Ayan mga ka-chicken, ngayon nandito tayo ngayon sa ating incubator, ito, makita nyo sa harapan ko, may mga itlog tayo. Ito yung mga itlog ng decal brown. Kasi mga ka-chicken, bumili ako ng fertile egg. Bali yung binilhan ko mga ka-chicken, breeders din ng ito. May mga decal siya. Through communication lang kami sa online, sa pagbili ko sa kanila. Bali doon ko nabili sa, hindi ko na lang papangalanan kung saan na lugar, pero ito, mga siguro mula dito sa amin hanggang doon sa kanila ay mga 100 kilometers yung layo nila. Kaya, pero hindi ako nakapunta doon sa area niya kasi masyado tayong busy, kaya nag-communicate lang kami through messenger. Na order ako ng kanyang mga fertile egg ng decal brown kasi meron na siyang mga available. Nakita ko sa kanyang post. Nung nabili ko, bumili ako ng 2 tray ng fertile egg. Okay naman siya ka-transaction. Pinadala ko yung pera sa kanya at pinadala niya mga ka-chicken sa van papunta dito sa amin na biyahe. Yung pampasahero na van, At saka ito, dumating, at saka in-incubate ko agad dito sa ating incubator. Yung nakakalungkot lang mga ka-chicken, nung pag-cuddling ko dito sa mga itlog natin, dahil 10 days na, yun nga, ito yung mga hindi fertile mga ka-chicken. Marami yung hindi fertile na itlog sa nabili natin. Ito dito sa loob mga ka-chicken, may fertile lang na nakita natin. Ano lang mga chicken, bali 14 eggs lang out of 2 trays na 60 eggs na nabili natin. Tsaka meron lang fertile na 14, pero yan na 14 na yan, hindi pa sigurado yan kung mapipisa pa talaga kasi sa pag-process ng kanilang embryo, sa pag-incubate natin, mayroon ding hindi mag-hatch dyan. Meron ding mamamatay na embryo during sa process ng pag-incubate natin. So, ito nga mga ka-chicken yung malaking disadvantage kung bibili tayo ng fertile egg, lalo na hindi tayo makapunta doon sa area niya. Pero ito naman mga ka-chicken, yung mga kadahilanan nito mga ka-chicken, unang-una, seller natin yung may problema o pwede din naman doon sa mga alaga niya. Unang-unang dahilan mga ka-chicken kung bakit ganito yung disadvantage talaga sa pagbili natin ng fertile egg, dahil pwede ibigay sa atin, hindi natin kasi alam mga ka-chicken, pwede yung itlog ay fertile nga pero matagal na. So yung tendency ka pag matagal yung mga itlog mga ka-chicken, na posible yang mamatay na yung niya,
yung fertility niya sa itlog. Kaya yung pagbigay sa atin, kung matagal na, yun, hindi na tayo makita dyan ng fertile na itlog o konti na lang. Yun yung unang tendency mga ka-chicken, ano? Or pwede din yung mga itlog na nakuha natin doon sa ano niya, yung mga naibigay sa atin ay mga itlog lang na siguro yung umiitlog yung mga manok niya dahil sa pagkain at hindi nilagyan ng roster, o kung nilagyan man, panandalian lang, saka binigay sa atin yung itlog. Isang dahilan yan. At saka another na ano mga ka-chicken, at iba pang dahilan, posible may problema doon sa breeders niya. May itlog pero hindi nag-acquire ng fertility, ano? Nung una baka yung ano niya, yung mga breeders niya, baka hindi niya na-kondisyon o matagal lang may itlog na ano lang mga ka-chicken. Hindi niya na-kondisyon ulit, hindi niya na-priming. Kaya na yung napoproduce ay hindi na quality ng itlog o hindi na fertile talaga, no? Yan talaga yung mga chicken disadvantage kung bibili tayo ng fertile egg kasi hindi tayo makasiguro. Yung napakalaking ano lang dyan, advantage kung bibili tayo ng fertile egg mga chicken ay number 1 ay makakamura talaga tayo. Makakabili tayo ng marami at saka mura lang yung pagbili natin kasi itlog pa nga sila, fertile egg pa. At yung disadvantage naman ay kasi tayo pa yung mag-incubate at saka hindi pa wala tayong kasiguraduhan na lahat yan mapipisa. Kaya ito mga ka-chicken, ito talaga sila lahat ay hindi fertile. Pinadling ko sila kagabi, wala. Ano lang sila, maliwanag yung loob ng ating mga itlog. Wala talagang ano sa kanila. May fertile lang mga ka-chicken na nakita natin. 14, 14 na itlog na nandito sa loob ng ka-chicken, ano? Kaya yan, mga possible talaga na ano, disadvantage kung bibili tayo ng mga itlog mga ka-chicken, ano? Yan yung nakakapanghinayang dahil in-expect natin. In-expect ko siguro kahit mabisa lang dito mga 45 o 50 out of 60 ay okay na sa akin. Pero yun nga nangyari mga ka-chicken, no? 14 lang yung fertile natin, pero yan, wala pa tayong kasiguraduhan na lahat yan mapipisa. Kasi along the process sa pag-incubate natin, mayroon din diyang mamamatay. Kung mayroon sisiyo na hindi makalabas kasi hindi tayo nakasiguro mga ka-chicken, no? Kasi yung maganda talagang qualities na fertile egg mga chicken, unang-una doon sa mga breeders, ano? Dapat kung maganda, malusog, walang sakit yung mga breeders, nakakapag-produce din niya ng mga malalusog na na fertile egg na along the process ay malakas yung pag-develop nila at saka madaling makalabas kasi maganda yung condition ng mga fertile egg natin dahil sa ating mga breeders, ano. Kaya ito, bumili ako ng mga decal mga chicken kasi gusto ko idagdag dito sa ating mga alagang manok natin. Para magkaroon ako ng mga decal din ng mga manok. So yun nga yung advantage mga ka-chicken, pero sige lang. Ganyan talaga yung pag-aalaga natin ng mga manok sa ganitong negosyo natin. Mayroon talagang ups and downs na mangyayari. Kailangan na lang natin bumawi mga ka-chicken, no? Bumawi tayo sa pag-alaga natin maayos na nakabenta pa tayo sa ating mga alaga manok, mga sisiw. Pero ito na nga nangyari mga ka-chicken, no? So sa tingin ko naman siguro sa susunod siguro para sigurado sisiw na lang o para sa mga nagtatanong pala mga chicken, kung ano ba talaga yung magandang bibili natin sa pagsimula sa pag-alaga ng manok, fertile egg ba, sisiw o breeders na. Meron na tayong ginawang vlog dyan mga ka-chicken, panoorin nyo na lang. Nandito sa screen makikita nyo. At saka yung link mga ka-chicken, ilalagay ko na lang din po sa description box sa baba. At saka pwede nyo din po makita itong suggestion video dito sa taas mga ka-chicken, Yan, para malaman nyo doon in-explain ko kung ano yung mga advantages at saka disadvantages, kung ano yung bibilihin natin kung lalo na sa magsisimula pa lang tayo mga ka-chicken, fertile egg, sisiw at saka breeders. Yan.
Ito talaga nangyari mga ka-chicken, wala tayong magagawa. Inform mo na lang din yung nabilhan ko na itong nangyari, yung mga naibigay niya sa akin ay marami talaga infertile. Hindi naman tayo galit, baka yun naman kung talaga natin alam yung totoong dahilan. Pwede sa seller, pwede din doon sa mga breeders niya, no? Kaya nabigay na sa atin yung itlog, o kaya matagal na yung itlog. Wala tayong magawa mga chicken, ganyan talaga. Yung disadvantage kasi hindi natin alam yan, nabili na natin. Saka ayan mga chicken, yan na yung disadvantage, ano? Binabahagi ko lang din sa mga ka-chicken para magkaroon din kayo ng idea kung bibili din kayo ng fertilizer. Pero hindi naman lahat mga ka-chicken kasi meron din ng mga iba na tulad noon na nakabili din ako ng, yung nagsisimula pa ako, bumili ako ng fertilizer na yung nabili ko 10 itlog, may napisa na 7, mas maganda na yun. Okay na yun kasi hindi naman talaga lahat na ganitong mangyayari. May tendency lang talaga na ganito yung possibility na darating sa atin kung bili tayo ng fertilizer mga ka-chicken, no? Ayan mga ka-chicken. Ayan mga ka-chicken, yun na nga yung nangyari sa binili natin na fertilizer ng Bicalb. Pero sige lang, step forward tayo mga ka-chicken. Ganyan talaga yung nangyayari mga ka-chicken, no? Nararanasan din talaga natin yung mga ganyan. Kaya okay lang mga ka-chicken. Pagbutihin pa natin yung pag-alaga natin. Siguraduhin pa natin yung pagbili natin kung ano yung magandang bibili natin mga ka-chicken. Okay, ngayon mga ka-chicken, magsha-shoutout tayo kasi maraming nagpapa-shoutout sa atin mga ka-chicken, yung laging sumubaybay dito sa ating channel. Unahin kong shoutout kay Nisuku Chan. Okay, shoutout kay Maharlika Motorcycle Shop. Okay, ayan, shoutout sa inyo idol. At shoutout din sa channel ni The Off Duty Barista. Support po natin yung channel niya. Nagsisimula po siyang mag-vlog din sa pagmamanukan. Happy farming idol. Tuloy-tuloy mo lang yan para marami tayong matulungan o mabigyan pa ng idea sa pag-alaga ng mga manok, no? Ayan, shout out kay Andrew756, Andrew Wimbo. Ayan, shout out sa inyo idol. Shout out din kay Sparky of San Agustin, Tagum City, Davao. Ayan, sa mga kababayan natin dyan, na mga taga Davao City, shout out sa inyo idol. Shout out din kay Alin Katbagan, shout out sa inyo idol. Shout out kay Milvin Maranan from Qatar, yung mga kababayan nating OFW dyan, shout out sa inyo. At ingat po kayo dyan palagi mga idol, no? Okay, shout out din kay Romeo Benitez from Rizal Province. Yung mga kababayan natin mga taga Rizal dyan, shout out sa inyo mga idol. Ayan mga ka-chicken, at sa lahat ng mga silent viewers natin dyan, shout out sa inyong lahat, ano? At salamat sa walang sawang suporta at panonood dito sa channel at sa pagbabahagi natin sa pagmamanukan na lagi kayo nagsubaybay. Maraming salamat, ano? Ayan mga ka-chicken, maraming salamat sa panonood at sa walang sawang suporta dito sa channel. At kita-kita ulit tayo mga ka-chicken sa susunod nating vlog, ano, na i-share ko sa inyo sa pag-alaga ng mga manok natin. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please do subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating i-upload ng mga video mga ka-chicken. Ayan, ingat po kayo dyan palagi mga ka-chicken. God bless. Thank you. Sorry, it's DJ.